ornamental deh. Asa tanong ma? Ha? Asa tanong ma yung project niya sorry? Ornamental, iso tsaka ano ba? Ornamental? Oh, ornamental. Ornamental ko ano na, kawayan. Kawayan lagi. Di, kanang sa ganun, na pwede na matanong ba sa Bible sa Bunsara, di nga naguro ba? Di, ornamental di. Kasulay ko naman, kawayan. Kaya pwede siya yung Christmas tree, ba mo na ornamental? I-search na rin ang kawayan. Itanong mo sa garden mo. Ang gani. Ang kawayan, itanong sa garden. Ornamental kaya ka na ma-display ba? Display ba na sa mall? Mga kawayan-kawayan. Asay na na. Oh, ano ba yung Christmas tree? Durian. Mo lagi? Ito, kung ko, di mo naman yung Mo lagi na. ay, bahala basta ka no? Basta ornamental na siya rin. Bahala basta ka no? Kalat mo makuha ang mga herbal-herbal. Ang ka na gani. O kanang Basta ma-display. kuwan, kanang bulit eh, bulit. Ang bote mo dong. Bulit lagi. Sige na dong. Oh, buli tuod. Anahaw, anahaw. Buli day, babe. Uy, buli, babe. Pag kuwan og buli nga tabi ko sa buli. Ornamental. Orna. Kana man ang namang sustansya siguro? Ay, Tangkong. bahala ka na din dong. Basta tanong na itanong. Tangkong siguro na din. ornament. Grade 1 pa man. O ba, nakabulong sa ornamental. Basta pan-display mo guro na dong. Tangkong siguro. Tangkong. Bahala mo diha kayo. Pan-display mo guro na. I-search niya kung saan ornamental. Oh, lagi pan-display lagi na. Tangkong Pan-display. Nasa balay. Oh, tangkong. Bakang Georgie na tayo tanong ka na basa. Basi kung utanong ti kay grade 1 ba? Oh, di alam dito to mga liso. Mama nag-ingon yung vegetables good. Kaya ornamental man yan. Grade 1. Ornamental man, so meaning na nasa balay ng display. Display din ang kalbasa sa tubangan. Grade 1 pa ba? Daw, ako ba nakabulong sa ornamental? Ay, bahala sila doon. Basta ornamental doon. Ay, Kalabasa na. Chatin So, ah. dali mo sa kanang kalabasa.